hindi na niya makuha. Yung alin? Yung trip niya. Tinago niya doon sa ilalim ng table ni Mami. Yung table niya doon sa kwarto ba ni Mami. Tapos ngayon, hala, napasok na sa butas. Hindi na niya Saan butas? Anong butas? Hindi, siyempre yung table. Tingnan mo yung table ko. Pinupuntahan talaga niya. Tapos, umiiyak siya. Hindi niya makuha. Hindi na mag-table. Halika, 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 halika! Ciao, halika dito. Ang cute. Nakaisa pa naman siya ngayong araw na to. Dila-dila yung toy niya. Aray, Sophie, ano ba yan? Ayun, doon, no? Dito niya tinago, oh. Pag sa kama, tinatago niya sa unan, eh. Dito niya tinago. Doon niya tinago. Doon. Kumasakit sila. Tapos, hindi na niya makuha-kuha. Tapos, umiiyak siya, eh. Umiiyak. Andyan ata, eh. Wala na, eh. Ay, ayan, oh. Ayan. Ayan. Aray! Ay! Ayan. Ito pala, eh. Tinago niya. Ito! Hindi mo naman ngayon kung saan niya itatago. Saan niya itatago? Iyak na naman siya, iyak. Iyak siya. Dinala na niya doon. Tinago niya doon. Kawawa. Pumunta na siya sa kwarto. Nilagay niya doon sa ilalim ng sapatos. Hindi niya alam saan niya itatago. Pumunta siya doon sa ilalim ng sapatos. Huwag mo, papayaan mo siya kung saan niya. Ayun na naman, binalik ka na naman doon, papasok na naman. Hindi siya makakain. Funny, Sophie. You're so silly, Soph. Asan na yung treat niya? Andyan, dala-dala niya. Nasa bibig. Ling. Ay, sana yun. Andyan sa bibig niya. Tingnan mo doon sa sapatos. Ayun. Sa bag niya tinago kahaga. Tapos kinuha ko kasi nag-aano doon sa ilalim ng kaliligo lang pumunta doon sa ilalim ng kama eh. Wala na. Sophie. Nasaan na? Hindi mo man makain talaga yan eh. Wala na, no? Ano? Andiyan pa sa bibig niya. Ano Wag ka na ba yan?